Sugatan ng driver ng isang utility van at ang kanyang tatlong sakay matapos na masangkot sa road crash sa barangay Namantaw, Daraga Albay, bandang alas 6 ng umaga kahapon, Agosto 10. Batay sa investigasyon ng Daraga MPS, dala ng pagod sa biyahe, aksidenteng natabig ng driver ang manibela pa kanan. Hindi din umano agad kumapit ang preno kaya nasagi nito ang nakaparadang L300 van, tricycle at motorsiklo hanggang sa tuluyang bumangga sa isang puno ng mangga na nasa loob ng isang compound. Mabuti wala pong naka-standby na tao. Tumama po yung sakyan niya sa may puno ng mangga. So doon po nagkaroon ng damages yung sasakyan nila. And of course, yung driver po nakaano siya ng minor injury. Minor injury. Tapos yung isang passenger na sa side niyang kasama niya, nagkaroon po ng counting fracture sa paa po. Pero po lahat sila naman outpatient. Yung dalawa pong kasama pa na kasama nila, nagkaroon din ng kaunting galos, mga minor injury po. So ibig sabihin po, bali po silang apat na magkakasama, sila po ang nagkaroon ng mga minor injury sa katawan nila. Kwento ng isa sa mga lula ng van, galing Laguna patungo sana silang Sorsogon para sa kanilang gagawin na trabaho. Nangyari kasi kahapon, bali nasa likod, apat kami kasi dyan eh. Bali na doon kami nakasakay sa likod, sa back ride. Then biglaan nakaramdam na lang kami na medyo hindi maganda doon sa takbo. Then pagkatapos noon yun, paglabas namin, nakasalpok na kami doon sa puno. Kaugnay nito, hindi na rin nagsampa pa ng kaukulang reklamo ang mga may-ari ng mga sasakyan na nadamay sa insidente matapos na akuin ng driver ang gastos sa pagpapaayos ng mga ito. Yung driver po ng Hyundai H100, mayroon po siyang plate number at mayroon po siyang lisensya. Registrado po ang kanilang sasakyan. Kaya wala naman tayong question doon sa documents nila kasi po sabi ko nga po, authorized siya mag-drive at authorized na tubak yung sakyan nila sa kalsada kasi po mayroon silang registration. Muli, nagpapaalala ang otoridad sa mga motorista na ugaliing huminto at magpahinga kung nakakaramdam ng pagod sa gitna ng biyahe para makaiwas sa aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.